sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris, bigyan kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Radyo Manil Maracol. Araw na po ngayon ng Miyerkules, Enero 21, 2026. Ako naman si Radyo Man, Jenny Pahilanga. Narito ng Pangulo ng mainit na mga balita. Mga kasama dun sa Buanga del Sur, may inanoo doon, nilunod ang anak dahil naman sa bulong umano ng masamang espiritu. Driver ng kulong-kulong sa Rizal, arestado matapos ilang beses na saksakin ang kanyang pasahero. Senator Bato de la Rosa nagparamdam sa kanyang ika-64 na karawan. Dating Senador Antonio Trillanes naman, abay may pa-birthday na ethics complaint laban sa senador. Magpa-file ako ng ethics case laban sa kanya. Kasi binoto siya para pumasok at magserbisyo. He can freely attend sessions. Pero ayaw niya. Lahat ng kapwa-akusado ni dating Senador Bong Revilla sa 92.8 million pesos flood control project sa Bulacan na aresto na. Sa Cebu City naman, mahigit 100 cellphones na ninakaw nung Sinulog Festival na-recover. At sa ating sports, cash incentives ng mga atletang Pilipino na nag-uwi ng medalya sa 33rd SEA Games dinoble ng pamahalaan. RMN Network News. Mga kasama sa detalye po ng ating mga balita, unahin natin ang report doon pa naman sa Buanga del Sur. May ina doon, mga kasama, pinatay sa lunod ng sariling anak dahil sa bulong umano ng masamang espiritu. Mula sa Remin Pagadian, may detalye, Radyoman Mar Alawan. RMN Live Report. Pinatay ng sarili mismong ina ang isang 4 na taong gulang na batang babae sa pamamagitan ng paglunod sa dagat sa Purok Amor, Barangay Abong-Abong sa bayan ng Tabina, Zamboanga del Sur. Batay sa investigasyon ng pulisya na sumama ang bata sa kanyang magulang upang maligo sana sa dagat. Ngunit bigla na lang itong nilunod ng kanyang sariling ina na kinilalang si Cherilyn Ando na siyang dahilan sa pagkamatay nito. Una pang naakusahan ang ama ng bata na si John Ray Carpentero na siyang gumawa sa krimen, ngunit batay sa mga saksi, hindi na sumama ang ama papuntang baybayin. Tumutugma naman ito sa salaysay ng isang barangay kagawad dahil nakita umano ng kagawad ang mag-asawa kinaumagahan na hubot-hubad kasama ang kanilang anak at lumusong umano ito sa ilog. Nang kanyang sinita, biglang tumakbo ang ama at nagkahiwalay sila sa kanyang asawa at anak. Nabigla na lang ang mga barangay officials nang kanilang nalaman na nilunod na pala ng mismong ina ang kanyang anak sa dagat at pagkatapos mabilis itong tumakas. Ngunit nahuli din ng mga residente at isinuko sa Tabina Municipal Police Station. Habang sa salaysay naman ng ina, inamin nito na may bumubulong raw sa kanya na gawin ang krimen. Dagdag pa niya na espiritu umano ang nagdadala sa kanila ng kanyang anak sa malalim na bahagi ng dagat kaya ito'y nalunod at namatay. Nalaman din ng RMN Pagadian na nagdasal pa ang ina sa loob ng kubo na nasa likuran ng pamamahay ng kanyang mga biyenan bago ito umalis na hubot-hubad kasama ang kanyang mag-ama. Kasama mo sa RMN DXPR at 96.7 IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, Tatak RMN. RMN Network. Driver ng kulong-kulong tricycle sa Rizal, kulong matapos ilang beses na saksakin ang kanyang angkas na pasahero. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Ace Blanca ng RMN Nueva Ecija. RMN Live Report.
Dinampot ng pulisya ng bayan ng Rizal isang lalaking driver ng kolong-kolong tricycle matapos itong saksakin ang angkas nitong pasahero. Ayon sa ulat ni Police Major Damaso Feliciano, ang hepe ng pulisya ng Rizal, ay tinawag sa kanilang himpilang bandang alas 10 kagabi ang nasabing insidente. Pero ang pagkakabalita sa kanila ay meron daw vehicular accident sa gawin ng Caloocan District, Kabukbukan Road sa barangay Caloocan District. Kaya nang rumisponde sila ay nagulat ang pulisya dahil wala naman palang ganung pangyari, bagkus ay isa pala itong stabbing incident. Sa kanilang investigasyon at pagsusuri na rin sa CCTV footage, isang 50 anyos na lalaki na driver ng kolong-kolong tricycle na residente ng Purok 4 sa Kabukbukan ang nakipagtalo daw sa kanyang pasahero na isang 48 anyos na lalaki mula naman sa Purok 5 sa barangay Kabukbukan. Ang mainitang pagtatalo ng dalawa ay nauwi sa pananaksak kung saan ilang beses sinaksak ng suspect ang biktima. Agad naman na nagsagwa ng hot pursuit operations ang pulisya na nagresulta sa pagkakaresto ng suspect ilang sandali matapos ang insidente. Pero ang ginamit umunong bladed weapon ay tinago ng suspect at hindi pa nababawi. Samantala, mabilis sa mga rumisponde mga tauhan ng MDRIM o ng Rizal at binigyan ng paunang lunas ang biktima at isinugod sa pinakamalapit na ospital. Sa kasalukuyan, nakakulong na ang suspect at inihahanda ang kasong frustrated homicide laban sa kanya. Kasama mo sa Arimen Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, Tatak Arimen. RMN Network News. Balita naman sa Senado, mga kasama, Senador Bato de la Rosa may paramdam sa kanyang karawan ngayong araw. Ang senador naghihintay na makamit ang hustisya. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Batak. RMN Live Report. Nagparamdam sa pamamagitan ng kanyang social media account si Senator Ronald Bato de la Rosa matapos ang higit 2 buwang pagtatago at hindi pagpasok sa Senado bunsod ng umano'y warrant of arrest nito sa International Criminal Court o ICC. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Senator Bato na buhay at nasa maayos na kalagayan siya at masayang ginugunita ang kanyang ika-64 na kaarawan ngayong Enero 21. Sinabi pa ni de la Rosa na naghihintay lamang siya na mahanap at makamit ang hustisya. Kung sakali anyang may mga kaso laban sa kanya, maghihintay lamang ang senador ng pagkakataon at katiyakan para harapin ang mga kaso. Sa post din ng senador ay tila wala itong balak na magpahuli at magpaliti sa International Court dahil ito anya ay mistulang pagbaliwala sa pakikipaglaban ng mga bayani at sundalo para sa ating kalayaan. Samantala, tinanong naman ni De La Rosa ang mga kritiko na bakit atat ang mga ito na isuko ang kapwa Pilipino sa mga dayuhan, nasaan ang kanilang moral at bakit nais nilang gumuho ang soberenya ng bansa. Tiniyak ni Senator Bato na nananatili siyang matyaga, mahinahon at may dignidad sa kabila ng mga nangyayari. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak RMN. RMN Network News. Kinumpirma ni dating Senador Antonio Trillanes IV na nasa Pilipinas pa si Senador Ronald Bato de la Rosa. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, palipat-lipat lang umano si Bato ng lokasyon na pinagtataguan sa Mindanao. Sa kabila ng pagtatago ni Bato dahil umano sa arrest warrant mula sa International Criminal Court, naniniwala si Trillanes na hindi na siya dapat binigyan ng atensyon, binibigyan ng atensyon dahil hindi naman anya siya nakakagulo sa Senado. Kung si Senator Bato de la Rosa ay talagang mahal niya si Digong, ano na yan, nagboluntarya ng pumunta na ng The Hague. At sa ganun, tuwing birthday niya, di madadalaw siya ng kanyang pamilya, di ba? Hindi yung patago-tago siya diyan. Mas nakakaano lang yan nakakatorta lang yan ng pag-iisip. Nandito pa rin sa Pilipinas, sa Mindanao in particular. Samantala, dahil sa patuloy na pagtatago, plano ni Trillanes na sampahan ng ethics complaint si Bato sa Hulyo dahil sa ilang buwan itong hindi pagsipot sa mga sesyon sa Senado. Ang pinakang problema niya rito, later on, pagka hindi siya pumasok, kahit wala pa namang warrant, sabi nung iba't ibang ahensya, magpa-file ako ng ethics case laban sa kanya. Kasi binoto siya para pumasok at magserbisyo. Di ba? Ito naman kanya, hindi naman dahil nakadetain siya against his will. Ito ay, he can freely attend sessions. Pero ayaw niya. He chose not to. Pagka nag-file kami sa July, wala nang dahilan. Binigyan na natin siya ng sapat na panahon
para maghunos dili at gawin yung nararapat. Si dating Senador Antonio Trillanes IV sa panayam ng DCXL RMN Manila. Matatandang hindi pa rin pumapasok si Bato sa Senado simula pa noong November 11, 2025. RMN Network News. Sa ibanda ko ng balita mga kasama, ililipat na rin sa Quezon City Jail Female Dormitory ang dalawang kapwa-akusado ni dating Senador Bong Revilla kaugnay pa rin sa 92.8 million pesos na flood control project sa Pandi, Bulacan. Kasunod ito sa inilabas na commitment order ng Sandigan Bayan 3rd Division para kay Emilita Huat at Cristina Pineda mula naman sa DPWH Bulacan 1st District Engineering Office. Una rito naharap na rin ang unang 5 akusado kabilang si Revilla na naharap naman sa kasong graft at malversation na non-bailable. Samantala, isa pang natitirang akusado ni Revilla ang naresto na sa bisa rin ng warrant na nilabas ng Sandigan Bayan. Kinumpirma mismo ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya na aresto ito kagabi sa bahagi ng Bulacan. Ayon pa kay Secretary Rimulya, all accounted na ang lahat ng mga akusado na naharap naman sa kasong malversation of public funds through falsification of public documents. RMN Network News. Personal na pag-escort kay dating Senador Revilla sa Sandigan Bayan dinipensahan ni Rimulya. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Marjo Domingo. RMN Live Report. Dinepensahan ni SILG John Vic Rimulya ang kanyang pag-escort ng personal kay dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. patungo sa Sandigan Bayan kahapon. Ito ay matapos ang mga aligasyon na kahit na sinabi ng kalihim na walang special treatment na magaganap ay ineskortan pa din niya ito patungo sa korteng nag-issue ng warrant kay Revilla. Ayon kay Rimulya, akusado pa lang naman si Revilla at hindi pa siya arraign, ngunit malinaw ang umiiral na batas. Pagdating naman doon, accused pa lang siya, di ba? Hindi pa siya arraigned. At hindi ko naman tinago sa inyo na kaibigan ko talaga siya. Pero pinaliwanag ko rin sa inyo na the law is the law. There are no special favors. I have to do my job. Hindi ko nainintay yung arraignment niya, yung commitment niya. Kasi kung ando doon ako sa commitment order, baka kalaan na ang tao na I'm manipulating things. So, the Sandigan Bayan did their job. Sila nag-assign kung saan siya makukulong. Wala akong kinalaman doon. Dagdag pa niya ang kanyang ginawang paghahatid ay bilang last act of friendship nito para kay Revilla. Si Sen Bong naman voluntarily na nag-surrender. At pagdating doon, ayun na yan. That is the end. Ayun na yung huling, my last act of friendship para sa kanya. Kaugnay naman ito, sinabi ni Rimulya na walang utos mula sa kanyang tanggapan ipagbawal ang paglalabas ng mugshot ni Revilla at wala ring hiling ang pamilya niya kaugnay dito at sinabing ilalabas ang mga litratong ito in due time. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Marjo Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. Sa kaugnay pa rin balita mga kasama, inilipat na rin ng Senado sa Department of Justice ang kustodiya ni dating DPWH Bulacan District Engineer na si Henry Alcantara. Kasunod ito ng ipinadalang liham ni Justice Secretary Frederick Vida sa opisina naman ni Senate President Tito Soto para hilingin ang paglilipat itong si Alcantara. Mag-alauna ng hapon kanina na sundo nito ng mga tauhan ng Department of Justice kung saan nakasuot si Alcantara ng bulletproof vest at helmet. Sumailalim din si Alcantara sa medical check-up bago ito umalis naman sa Senate grounds. Hindi na nabanggit kung saan dadalhin tong si Alcantara na nasa ilalim na rin ngayon ang Witness Protection Program ng DOJ kasunod ng pagkakasangkot nito sa anomalya sa flood control projects. RMN Network News. Nagpadala ng feelers o pahiwatig si dating Ako Bicol Representative Zaldico para makipagdialogo sa pamahalaan. Itong kinumpirma ni Department of the Interior and Local Government, DILG Secretary John Vic Rimulya. Ayon kay Rimulya, ang pahiwatig ay dinaan ni Ko sa mga pari na kakilala nito kaya naman bineberipika nila ang nasabing ulat. Meron na siyang feelers na through sa mga ibang pare na kilala niya. Nagpapakonect na gustong ng dialogue sa amin. So, pero of course, that's not verified. Parang nagsabi pa lang, sinabi ng kaibigan na pinaparating. Kaugnay nito, sinabi rin ni Rimulya na pinaniniwalaang nasa Portugal pa rin ang dating kongresista. Matatandang isa si Ko sa mga idinawit sa umano'y insertion sa infrastructure projects. Naharap din siya sa ilang reklamo kaugnay ng maanumalyang flood control project sa Oriental, Mindoro.
RMN Network News. Sa kabilang dako naman, feelers ni Zaldico hindi makakapekto sa investigasyon sa mga kaso ayon sa Department of Justice. Ang detalye mula kay Radyoman Jairo sa Piña, Florida. Jai! RMN Live Report. Nilinaw ng Department of Justice na hindi makakapekto sa mga kinakarap na kaso ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldico ang mga umunoy pagpaparamdam nito ngayon. Ito ay matapos sabihin ni Interior Secretary John Vic Remulla na may feelers siko na ipinadala sa pamahalaan para humingi ng dialogo. Ang kay DOJ Secretary Eric Vida, hindi nila ibinabatay ang mga ebidensya na wala naman sa mga proseso. Sabi ng kalihim, sa mga ebidensyang formal na isinumite sa kanila pa rin, babatay ang prosecutors. Yung ongoing investigations, may mga proseso to, diba? How it will affect, diba? Of course, we don't weigh evidences na wala naman doon sa proseso, no? So, pag sinabi mo lang feelers, paano makaka-apekto yon, diba? Kasi siyempre, ang pagbabasihan ng ating mga piskal, ng ating mga prosecutors, na yung pag-evaluate ng iba't ibang pira-pirasong ebidensya ay kung ano yung sinasubmit sa kanila. Diba? Naharap si Ko sa patong-patong na reklamo kabilang ng malversation, graft at plunder dahil sa pagkakadawit sa mga manumalyang flood control projects. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyo Manjairos Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Umaasa si dating Senator Antonio Trillanes IV na sa mabilis na aksyon ng Ombudsman kaugnay sa mga bagong reklamo laban kay Vice President Sara Duterte. Kasunod yan ang isinampa niyang kasama ang civil society group na The Silent Majority na panibagong kasong plunder, graft at malversation laban sa Vice Presidente ngayong araw. Ayon kay Trillanes, sana tutukan din ng Ombudsman ang kaso dahil bilyong-bilyong pera umano ang nawaldas ng Vice Presidente. Kaya nga po tayo nananawagan kay Ombudsman Boying Remulla na baka pwedeng pakitutukan po ito. Kasi kung titignan nyo, yung kaso na na-file nila kay Senator Bong Revilla ay 90 million pesos. Tapos 3 linggo lang, ito na-issuehan na ng warrant of arrest. Samantalang ito ay bilyon-bilyon ang mga nadispalko ng ni Sara Duterte at ito na ipresenta na ito doon sa Quadcom. Tapos ilang beses nang nilabas itong issue na to, sana naman ay mabigyan ng karampatang atensyon. Mababatid na isinampang reklamo dahil sa mali umanong paggamit ng Vice Presidente ng bilyong-bilyong halaga ng confidential funds at iba pang public funds noong siya pa ang kalihim ng Department of Education at noong siya pang alkalde ng Davao City. Kaugnay nito, naniniwala si Trillanes na malakas ang kaso laban kay Vice President Sara dahil suportado niya ito ng ebidensya. Pero ito, maliwanag, yung aming mga paratang ay sinamahan namin ng documentary evidence at testimonial evidence. Hindi lang kami nag-aakusa. Hindi kagaya nung ginagawa nila sa amin, nagagawa lang ng kung ano-ano akusasyon, gagawa ng mga video, gagawa ng meme, pero hindi naman na isasampa sa korte kasi nga puro fake news lang. Ito, talagang solid po ang aming ebidensya. Hindi lang naman ito kwento-kwento lang. Ito ay galing sa COA, sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ang ginawa nating batayan dito sa ating Si dating Senator Antonio Trillanes IV sa interview ng DCXL RMN Manila. RMN Network News. Samantala naman mga kasama, mataas na popularity at trust rating ni VP Sara Duterte bunga lang umano ng mga fake news ng mga trolls sa social media. Ayon pa rin kay dating Senador Antonio Trillanes. Detalye ng balita mula kay Radyoman Mike Guyagoy. Mike! RMN Live Report. Pinaliit lamang ni dating Senador Antonio Trillanes III ang nananatiling mataas na popularity at trust rating ni Vice President Sara Duterte. Sa kabila kasi na sunod-sunod na mga pagsasampa na ng mga kaso na plunder, malversation at graft laban sa Vice Presidente, sila nananatiling dito natitinag.
Ginawa ni Trillanes ang payag matapos naman na muli siyang magsampa kasama ang civil society group na The Silent Majority ng pangalawang kaso ng plunder at graft sa Office of the Ombudsman laban sa Vice Presidente. Ito ay upang palakasin po mano ang mga noong kaso laban kay Duterte. Ani Trillanes, marami pang Pilipino ang hindi pa nalilinawan dahil sa mga trolls umano sa social media na binabahan nila ng fake news ang kamalayan ng publiko. Ang primary reason kung bakit popular pa rin siya ay dahil hindi nila nang lubusan ng mga Pilipino yung tunay na pagkatao ni Sara Duterte. Dahil talagang binabaha nila ng fake news at mga trolls nila yung social media na naging pangunahing source ng impormasyon ng mga kababayan natin. At ito nga, isang paraan ito na para ma-expose yung ibang insidente ng pangungurabo at iba pang anumayang na ginawa ni Sara. At hopefully, mamula sila. At dagdag ko lang na kahit relatively more popular siya, but compared nung unang walang mga ganitong lumabas na anumalya, ay tiyak na bumaba na rin ang kanyang mga numero. Ibig sabihin nun, talagang maraming namumula. Sa panibagong reklamo ni Trillanes sa Office of the Ombudsman, isinama na niya ang Ramil Madriaga case o affidavit na sinasabing magpapatunay sa winaldas na confidential fund ni Sara Duterte. Kasama sa DZXL RMN Manila, Radyoman Mike Cuyagoy, Tatak RMN. RMN Network News. Isang leader ng Kamara tiwalang mas mangibabaw ang pagganap ni Representative Sandro Marcos sa kanyang trabaho kaugnay sa impeachment complaint laban sa kanyang ama. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report. Tiwala si House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adjong na mas mananaig ang pagtupad ni House Majority Leader Sandro Marcos sa kanyang mandato at trabaho kumpara sa pagiging anak ng Pangulo. Reaksyon nito ni Adjong sa mga opinyon na sa ngalan ng delikadeza ay mainam na mag-inhibit o huwag na lamang lumahok si Congressman Marcos sa proseso kaugnay sa impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Di ni Adjong nasaksihan niya kung paano magtrabaho si Congressman Sandro, gayon din ang puspusang pagsusulong nito sa mga mahalagang panukalang batas. Ipinunto ni Adjong na isang boto lang din naman si Congressman Marcos sakaling magpa siya itong lumahok sa deliberasyon kaugnay sa impeachment complaint laban kay PBBM. I understand it's difficult, but I believe what I understand based on what I witnessed, how a majority leader perform his duty is first and foremost, his primordial concern is to really push important legislations. Nakita po natin na sa witness. And ako naman ay based on my observation and closely working with the majority leader, kaya naman yan i-categorize, compartmentalize ang kanyang trabaho, being a majority leader from that being a presidential son. Number 3 is, I guess, ang majority leader lang naman is isang boto should he decides. No, that's his option. Should he decides to participate in the deliberation. Yan po ang pahayag ni Representative Zia Alonto Adjong. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, mga pahayag ni Senator Amy Marcos kaugnay pa rin sa impeachment ng Pangulong Bongbong Marcos, kwentong barbero lamang ayon sa Malacanang. Detalye mula kay Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Hindi pinatulan ng Malacanang ang mga pahayag ni Senadora Amy Marcos kaugnay na impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang saysay na pag-aksaya ng oras sa mga aligasyong itinuturing na walang basihan, puno ng haka-haka at malinaw na may kinikilingan ang pinanggagalingan. Kabilang ang paglalarawan nito sa impeachment complaint bilang isang drama series na manay tatagal ng isang taon. Dagdag ng Malacanang, hindi ito makikibahagi sa mga usaping puro spekulasyon, lalo na kung wala namang matibay na ebidensya. Samantala, nananatili namang kalmado si Pangulong Marcos sa kabila ng inihaing reklamo sa Kamara. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News.
Filipino community sa Greenland inalerto ng Philippine Embassy sa harap ng planong pag-takeover ng US. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Joyce Adra. RMN Live Report. Inalerto ng Philippine Embassy sa Denmark ang Filipino community sa Greenland kaugnay ng planong pag-takeover ng Amerika. Gayunman sinabi ng embahada na sa ngayon walang dapat ikaalarma ang mga Pilipino sa Greenland. Tiniyak naman ng Philippine Embassy na naghahanda sila sakaling lumala ang tensyon sa nasabing bansa. Pinapayuhan naman ang mga Pinoy sa Greenland na manatiling mapagmatyag at mag-antabay sa mga anunsyo ng mga kinaukulan. Hinihimok din ng Philippine Embassy ang mga Pilipino sa Greenland na magbigay sa kanila ng contact numbers at lokasyon. Una nang nagbanta ang Amerika na kokontrolin nila ang Greenland. Kasama mo sa DZXL Manila, Rajuman Joyce Collantes, Adra, Tatak Arme. RMN Network News. Dumago tayo ng Cebu City mga kasama, may git 100 mga cellphones na pinaniniwalaang ninakaw nung sinulog at mga nakarang buwan, abay na recover doon. Mula sa Remin Cebu may detalye, Rajuman Ken Galinea. Ken. RMN Live Report. Nagtagumpay ang Cebu City Police Office sa pagronda sa isang hinihinalang bagsakan ng mga nakaw ng mga cellphone sa ginawang operasyon sa Leon Kilat Street sa Barangay Paina Central dito sa lungsod ng Cebu. Pinamunuan mismo ng CCPO Chief na si Police Colonel George Ilana na pagronda sa isang tindahan matapos makatanggap ng impormasyon na ito ang bumibili sa mga nakaw ng mga cellphone upang ibenta sa kanilang mga customers. Kaugnay nito, mahigit 100 mga cellphone units na karamihan ay mga iPhone na madaling matrace dahil sa Find My app. Gamit ang GPS ang na-recover ng kapulisan at isang suspect din ang naaresto. Dahil dito na magsa-headquarters ng CCPO ang mga individual upang hanapin ang kanilang mga cellphone na nawala noong panahon ng sinulog at sa nakaraang mga buwan. Kasama mo sa DYHP, RMN Cebu, Radio Man Ken Galinea, Tatak, RMN. Balita tayo sa ibayong dagat. Naharang ng Estados Unidos sa Caribbean ay kapitong oil tanker na may kaugnayan sa Venezuela. Bahagi ito ng mas malawak na pagsisikap ng administrasyon ni US President Donald Trump na higpitan ng Amerika ang kontrol sa produksyon at pagbenta ng langis ng naturang bansa. Ayon sa US Southern Command, naaresto nitong Martes ang barkong motor vessel sa Gita sa dagat Caribbean bilang bahagi ng ipinatutupad na blockade o harang sa mga barkong may dalang langis na labas-masok sa Venezuela. Ang habang na ito ay pinakabagong serye ng mga aksyon ng Washington upang pilayin ang ekonomiya ng Venezuela, partikular ang industriya ng langis nito na pangunahing pinagkukunan ng pondo ng gobyerno ng Venezuela. Bagong insidenteng ito, iniulat din na nagpalipad ng militar ang Amerika o ng Amerika ng mga fighter jets sa Gulf of Venezuela na itinuturing na isa sa pinakamalapit na paglapit ng mga warplane ng US sa teritoryo ng South American country mula na magsimula ang pressure campaign. Ang seri ng mga pagkumpiska sa mga tanker ay bahagi ng estratehiya ni Trump na maximum pressure upang pilitin ang pagbabago ng administrasyon sa Venezuela. Sa isang briefing sa White House, ipinagmalaki ni Trump na nakakuha na sila ng 50 milyong bariles ng langis mula Venezuela. Gayunpaman, maraming legal experts ang bumabatiko sa hakbang na ito at tinawag itong paglabag sa soberenya ng Venezuela. RMN Balitang Sports. Mga kasama, abay dinoble po ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang cash incentives ng mga atletang Pilipino na nag-uwi ng medalya sa katatapos lamang ng 33rd Southeast Asian Games. Ginanap po yan sa Thailand. Sa homecoming celebration ng mga atleta, inanunsyo ng Pangulo makakatanggap ng 300,000 pesos ang mga gold medalists, 150,000 pesos naman ang silver medalist at 60,000 pesos ang bronze medalist mula sa Office of the President. Bukod pa ito sa cash incentives na ibinigay sa ilalim po ng Republic Act 10999 o Athletes and Coaches Incentives Act. Nagbigay rin ang tanggapan ng Pangulo ng tig 10,000 pesos cash incentives doon naman sa mga atletang nanalo sa iba pang international sports competitions, bukod pa naman yan sa Southeast Asian Games. Sa kabuuan mga kasama, 277 mga medalyang naiuwi naman ng Team Philippines sa Southeast Asian Games, kung saan 50 rito ay ginto, 73 ang pilak at 154 naman ang mga tansong medalya. Entertainment News. Pagpapadala ng flowers at chocolates ni Mark Leviste kay Chris Aquino hindi issue sa kasintang si Ira Lopez. Alamin natin ang balita mula kay Rajuman Alex Furake.
Huwag nang gawing issue ang lahat. Itong sinabi ng kasalukuyang kasintahan ni Mark Leviste na si Ira Lopez matapos magpadala ng bulaklak at chocolates ang former politician sa ex-girlfriend na si Chris Aquino. Sa Facebook, nagbahagi si Ira ng video patungkol sa report at sinabing siya pa ang naghikayat kay Leviste na bisitahin si Chris. Giit niya, walang problema at walang issue sa kanya kung binigyan ng tsokolate at flowers ang TV host. Ayon kay Ira, ipinapanalangin din niya ang recovery ni Chris. Matatandaan na naging on and off ang relasyon ni na Chris at Mark noong 2023. Samantala, nireveal naman ni na Ira at Mark ang kanilang relasyon noong January 2025. Yan ating entertainment news. Alex Foraque, Tatak, RMN. RMN Network News. Mga kasama, sumayin niyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Radyo Manel Maracol. At Radyoman Jenny Pahilang. Mula po sa RMN Broadcast Studios sa Atlanta Center, Manila, dyan sa mga taga Bicol, Marhay na Banggi.